Wait. Download mo sa app. Nahanapan mo. Tulog.
Marami sa area. Palawan. Tama sila. Matikman siya. Kuman. Lalo. Ito rin naman yung pelikula. Hindi ko.
Manabang. Sa Manabang, lakat ka ba na Manabang? Ito yan. Saka pala, ito yan. Matambang ko. Tuwan, yan. Tiktak. Ang sobrang ano, nakamawag. Sila nagkaroon. Ano meron?
Ano naman pala? Ah, maya, ganito maputol na. Ito nga, hindi masalida. Paday man ito tubo. Paday ba na ito tubo? Ang taramang, kung naroon niya may alito, sa kaya narao. Siguro niya, tigrao. Siguro na sa nangani, sa ang isip pa ako, tatry doon siya. Matry doon siya. Dahil may asang luluwas na kwarta. Ito luluwas na kwarta, puro magano siya. Ito mo siya magpapasok nga. Gusto mo kain. Tubunan mo kaya yun. Patuloy. Ano mo sa di ano mo ini. Patuloy mo ini. Doon ka dyan. Nakaano ka ka. Hindi mo. Ano pag-alam ka? Kasabungan, maramang pa. May nagkuhan din kwarta. Gisiling ko dito. Ano tamaraman pag may nagkuhan din kwarta? Sa next month, mahil. Hindi, nga yun ko. Kundi, nag-agi ng sagilid. Nga pa. Hindi nag-agi ko, nagpapakta. Ayaw din ko. Open ka daw.
yun na. Okay, big yun na. Konting paano kung pa-big yan. Yan ako. Yan ang ano. Wala na. Okay, tama yun. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Open the video. Kung ako mag-gira sa sumusok sa pili kasi. Sabi ka ako, sino lang mo, siguro na naman ako gani. Isang pagbalang araw po mga kalinga, welcome po sa amin channel. So, kayo po mga kalinga, ito naman natin sa kalinga Kasi yaga, walang stop na mga gani. Hindi, gano'n naman ako. Oh, hindi. Agong garo yun ni Paul. Agong garo yun ni Paul. Ha? Nagjanay. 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 Nahilig mo na. Ay, swelo niya garo. Balitsa ka na. Balitsa ka na. So, itong 2022 nag-start, 13 years old, Jesus na. Ay, yan, ay, Puta, may quick bet. Bet. ano, Jay? Ay, hindi na kami. Naman sa likod. Naman sa likod. Ikaw maganda. Hair shot. Ang hair shot. Ano, Elsa? Hair. Long hair. Ay, kabuki ba? English mo ba?
Ibo na yung. Ibo na. Tayo na may badil. Ay, pa mo na ako pro. Ikaw. Ito nga, ito Uy,
Uy, sheesh! Hardcore! Sheesh! Okay, admit. Kill hardcore! Papalo. YouTube! Wala lang. Tinala. Hardcore lang. Makalimbo na naman ako. Parang hindi ka na. Makalimbo na naman ako. So, sheesh. Utang lagi. Nakato. Parang nangayot na ito. Yan, gusto ko nga dito. Yan ni may laki oh. Thank you. Okay.
guys sa What view? Hindi pa pala nung ko pa pala ng guys. no. Second yung 2.5. Hindi ko parkour. Ha? Hindi ka nagpa-parkour. That's possible. Ah, what view? Kasi Krista pa niya daw. Mga rin po ko. Sino nila si Jay? Oh shit, dulo. Ako to na siya. Oh. Oh, sheesh! New Delhi mo. Ashilo, baby. Omsin, nag-join na siya. Omsin. Dahil na siya. Ayun na siya. Parang yun na naman. Sheesh! HC Young Bro HC. Kami, oh. Sige daw, hindi ka daw. Rainbow Dapla yun. Fire. Ano? Third party. Digital pa ako. Come on. Come on. Come on.
Sorry. Sa mga ano pa ako naghahanap ng titira yan, mga galing. Kaligan ko lang maligaw mga ikaw mga ano. Well, naman ano, Money. hindi naman, basta na. Buying bed, buying bed. Para ba? Yes, kasi ang bed. I'm saving no box for bed. At paano mo say, E. V-E. Yan. Bed. Ay, no box. For bed. Dito ba kita ako? Tumayin ako. Hindi nga hindi. patay din ang scam. Kaya pag gano'n. Pero kung paano, ang sabi sa one, ang haba, ano si Jace? $11.25. Have a nice day. Lang na choppy sa chat namin. Ayan ako. Lang.
Nakabot ka kayo sa
Kala ka tayo sinag.
lang lang. But, say mo, so, black. Ano, may jacket na sa kanya. Nabuha ka na ang
Pilit ko battery so pressure rate ba kaya battery ka sa Sa dati. tapos i-edit mo sa naralin so not yun. Balik na bagay ang dance mo. Nakagrab pa dito. Pero Alex, so Marawang tuntukod niya. So, pag nanambagan ng balog, pero mangirato, ay pero may ko na patayin sa pagmati. Okay. Mabasa ka, kami sa akin, gusto ka sa kami. sa school. So, may phone ka na reach mo, nag-it mo, malabang mo na yun. Ay, baka. Okay. Hindi gawin. Repeat ka ito. Oo. Ngayon ka na, yan. Yan. Anong yun? Sa baba. Alam mo yun. Ang experience na. Hindi. Oo. Alam mo na. May masakit ka mo ka? Oo, nakasapit nakakadyo yun. Kaya masulit naman kami. Ito, nakain mo siya. Tapos, baga masyadong may station niya. Ang ganun po mo. Hindi. Yung baga dyan sa may motor-motor, nakatukang. Yan, sarap. Nakaputan mo sa mga. O yan, baga yan. Space zone na. Last one. Ano ko yan? First year. Tapos, fourth year. Tapos yan, 2023 naman sa 2021. 2023 na. Yan. Pwede pa daw niya sa luwang pupunta sa Dalawang kupon ba? yun naman. Space mo. Mas kita pa ito naman. Masabi ka sa ano talaga? Hindi, dalawang. Ano binulong mo din niya? Meron man ito na. So, beta line. Pero pigkagan ko may niresita pa nung garo piglahe. Cream o garo antibiotic na siya. Ano po tayo? Oo, muna yung puti. Garo Colgate. Mahal nga ni. Kaya, Maria, nakakuha ko sa, ano ba gawin? Hindi sa generic baga. Ikutin ng kapare yung bulong na generic. Tapos, Wala ka tabang sa, oo, makan mo so, itong relata na ito, ang pinito pag magbakal ka, halimbawa, sa Southeast Asia, 800. Pero pag sa generic ka magbakal, 100 plus, 160. yun sa sabi niya. So, pero yan itong kulay bagayan ng mga generic na na-invento. Kaya na yung mga
Yung takula ko dito sa tabako. Sa Manila pa yan na nauso yan mga generic na pharmacy. Na generic pharmacy baga. Yung nakulo na. Yung chick man lang may repong ka. Makan mo. So, ano ba lang? Epinamic acid, constant ba lang? Pag-isip ko. Kapag pumupagal kang sa Kasi yung binwati niya. Maana ko, baka yung application dito. Dua-dua ka kang kuhan. Masend mo doon sa kuya sa Bluetooth. Dahil, Bluetooth. pahaling computer mas Bluetooth dahil. Gaano mo? Messenger. Kasi kailangan messenger mo talaga. Para ano din ako, baka ulit-ulit mo. Messenger ka dahil mo talaga mahali ah. So, paano? Messenger, email, ano sa... Ano ko, minsan, nakakalingo ako mag-ito. Hindi ko na, paano, ito ka, ano ba ka? Pag di mo na kaya talaga si Papakti, ano lingawan mo talaga? Computer 3 Pag-roll daw connected. si Computer 3 has previous version. Rundo mo. Pag-ano, diba? Ano kaya itong tugang ko na susunod sa kunya ang lalaki. Kasi itong engineering sa Akway na, sa Ligaslipa. Nagtrabaho sa tema, nag-engineering ko sa trabaho sa Baton. Dahil niya dakaya. Dahil niya naisip ito na tuturuan man sa kahit sa trabaho. Importante, makalaw siya. Hanggang sa nagmurag na mga ito. Mga 40 naman garo ito. Ano yung mga 30 city na ito. Advance sa messenger niya. Doon niya. 8? Step niya. At itong ano mo, Bakit ang lugar na kaya? Ganito yan. Yan. ginadit. Ganyan. Yun ang
Yes. Oh, yan na naman. Tayo, samahan natin. Ano ba? Eh. Kabanga?
Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Ano da? Di tama man ini. Nganing araman ano da? Iyo tabad ano kaya kung si ano kay na anak nagpapaano kay Carol ini ano pa da ang sabi? Wala kauman sa nasyan, pero yung nakalaog sa 193. Oh, ika nakalaw sa 193. Ito, ano pa? Sisay pa. Ako da eh. 70 na baga. 70. So, ano, so dahil nakalaog, maano man siguro. Ay, Maria, nakalaw ka? Ay, Maria, nakalaw ka? Ano ko kung yaon ba? Dahil, Okay, siya. dahil man akong number. Kinakanan mo ng number? Kasi number. Ano dahil, ano mo yan? Nag-asar mo naman, nag-aiman. Pwede man pala na din. Yeah, pero ang gano'n. Sige na po. Ano ito? Ay, balibisin na ay balibisin daw.
nito. Paano sila pwede
Wala, pinig ko. Ako, hindi ako kakabol. Sa Sa tray. sais. Tapos may pinaprint ako yan, si Kuya. Dai pa man. Ano ito ba nalagot? Ano na kasi ito mabalik? Mabalik. Kapabalik ko. Sinid ko sa Gmail niya, ano ito ba? Wala ka.
Basta na ano, mga ano, Ay, madami ko sa
Bumili ka na ako. Ito ako dito battery. Sinaw mo ba ang isip? Sinaw mo ba ang isip? Sabi!
Oh, nakabakal ka na? Bakal ko. Ha? Itin minggo. Dahil man arangin na. Hindi minggo mga tita. Ay, wala, arangin. Dahil wala ka. Ano pa lang? Ha? Ano pa lang? Di, arang. Sarang kilo sa bakal ko. Pero ay pinaka 30 kilo. Oo, may nagpakal na hilo din nga. Uli pa yan. Uy, mo ito. Hindi na. Hindi ka mo price bin. Doon. Kapot ka nga ni kung ano makano. Ano man ako mahapot? Sa idig din sa ano nagturo ako din. Oo. Kapot ako. Ano bakalo? Narangin sa umangga. Dahil wala ka. Ang sabihan mo si Nini yung Kapot ko. Ika kaya na nagkapot wala na number ni Mark na yun. Oo, yun. Ano ba? Pinagkala ko na. Lenin ko naman sabi ka, ako nung mag-isip ko, may talaga man na huge chance mo makakuha. Tapos ang makakuha mo maduman, yung mga araw. Yung mga araw mo sa ko, yung ano na. Ang kaan, yung butterfly naan. Yung butterfly. Oo. Tapos, Kung kailangan na kung ano, hindi ka. hindi ko pa nga ito, matapos hindi niyo. Dahil naman nakapili. Salo, diwa, talo. Apat pa. Masaya. Yun yan yun. Natapos ko siya. wala ang tapuno. Hindi naman nagkakawat kayo. Nasabang nag-ano ka, madagdag na Ano, hindi kumalaw. Malaw sa tayo sa ipago. Ayun, sarap mo pa na dati. Tapos suot pa kayo yung mga Dumas din mo? Oo, yan ka, 1, 2, 3. Ayun eh. Oo. out ka na makuha mo. Sobrang ako sa loob, mythical. Ano ka sa At makalit ka na siya? Hindi na. balik baga. Mas bawal na yung puti-puti lang. Ginagawa siya. Daw. Yung interest mo pala dyan. Ano po din. Pero dahil mo talaga bayad ha? Yung drugs ka, hindi bayad. Hindi, ang gusto ko sabihin, hindi ko kayo mga nakapasari ko sila. Dahil pagkay talaga, Ako. Ano ano ba? ba ng 75? Sabi lang, ano ba? Pero ako, tawag ko na sa ito din. Mga klase, sabay mo na. Mga kapislo. Hindi na pulo na pati yung dyan sila. Yung pinadiya. Ha? Yung pinadiya. Tapos short. Okay,Ganiling ko kaya digdi o. Short ba? O short so kopya niya. Bakit? Kasi kaya man kung hindi ang gibutan lang. Magaling ko dito. Niling ko kaya so Nasama ko. pagkagibo baga. Ang nakasurat. Ay, super love. Short. Bakit short ba niya? Oo, pwede ko naman ginibong doon. Wala ko yan. Ano ko yung Yung mga pag-irrigation, pakis ng kupaan. Okay, ito ako yun. Ito mo kasunod na ako. Ah, pala yan. Yeah. Balik yan. tawa niya ako. Pero ko nang
May mainit ka pa. Saka under pa sa pala. Tinulog mo na. Mainit ka ba? Hindi pa pa sa Yan kay Kuya Labang. Bati nga FHC ito. Sa. Ano tinago? Paano din bumahay na dito? Basta dami sikot lang sa ano. Ang ganda. Ano ba gagawin ka dyan? Tapos, yung ano ba, gano'n ba gagawin ka? Gano'n ba camera pa? Gano'n ba cellphone? Yung ka, kaya. Tapos kaya mo maging paro pa. Kaya ba ganun sa'yo, wala nga ako. Pag ano ka dyan? Para hindi ikaw. May sino ka manabag ko eh. One na, ma-oral spin ka din mga hardcore. Kamalig na yan. Dito daw tanado. Ka dyan. Oh, skateboard. Para palagay na ito si Man. Kaya yun, makahuway na itong bago. Diba ba yun ang baba? Sige tayo nila kay G. Okay, Kuya, di ba? Ano naman? Ano yung phone? Computer 5 minutes. Left for time is up. Ako daw yung email sa ano, yung eh, paano ba niyo na 1 day?
Ini kuha ko na ko tayo ni lugar. Uy! Save na na. Pati nga eh. Dapat kumain. Finish na sa finish. Yan, finish siya, di man ako finish din. Finish ka na. Okay. Finish yan naman. May mga na itataraw sa imo. May kwan mo. Na tawan. Three, seven. Nice day. Kung mga makasuperi ba mo? Computer 4. Time is up. Wala tayo. Yes. Dapat na. Ano mo, ang game ko.
ano, dyan sa pula. Dyan sa puti. Ako rin yan, dito eh. Ros, saka kayo yelo! Ros! Yelo tabi! Diba? Dua! Hindi ko mga internet, ano? Nagkirip lang. Tatalawan dyan. Salamat. Wow. Alhan, alhan. Makikaranasan na daw tayo. Ako na lang. Hindi magkakan.
Computer 4 is still. Computer 4 is still. Ito. Basta basta. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version.
$1.50. Have a nice day. Anong gusto mo nila? May tipon. Mahirap na ilang. Ito babae.
Computer 1.
Computer. Ayaw mo lang. Ha? Day na duman? Dudeng, yellow, walo. Walo. Tawin ni na ini. Walo. Gua. Ikan bariya? Oh, orang bariya. Tulong kita pa rin. Akin iso. Oh, yun na. 40. 50. Ah, 8 times 4. Ha? 60.
16:32. Ade. Walo. Ah. Computer 1 is Wala man.
is still.
Ilan daw muna sa kalayo? Ilan daw muna sa kalayo?
Anong oras na? Magkano yung usap ko madali? Anong oras na? Hindi ka na? 11 ano? 47. Grabe, hilawon sa mangga. Ito pa ang magpili. Computer 1 is still.
naman ako. Paano ako magpapalagay?
Anong pakala? Ha? Ano sira pakala? Kung ano mabakal ng, Sabi? curry, chicken curry. Basta chicken, di ka magbakal na bakang chicken. Tapos gulay. Dapat chicken. Parang tikit na gulay. Ha? Parang tikit na gulay. Parang tikit na gulay. Ha? Bakit ka na natin Computer 1 is still.
Ayun, nani pa sa siya. Inahanap ko niya pa. Si John. Dahil na, ito na. Ay, makmakaprint. Ganon. Hindi lang siya kay Chok baga, ang apod mo, Didi. Dading.
Ang dohi daw. Ha? Dohi daw. Dua sana? Ang ano mo? Stay. Alaman mo ining ninda sa Brazil Carnival sa Brazil Carnival mga divor sa Brazil pinarusahan kan Diyos ang mga tao. Parada kan mga demonyo, parada ng demonyo. O, pigsamba rin sa Brazil. Kaso to si Jesus Christ, ano ninda, yan o. Oh. Hmm. Nako, ayan ka daw, ano niya. Pinarada daw sa Brazil ang mga demonyo, tapos ganito ang nangyari. Sinabi ni Papa Jesus.
Locos, balang, balon ito, balon. Mm.
Eh? Hindi ba kayo na no so festival? Nag uminuran duman sa Brazil. Yun na yan, no? Dahil duman sa ano, dahil duman sa pagparada nila kang demonyo. Nararabo lamang ako. Pinarusahan sinda. Oo. Sa mga nag-irentrado man, baka nagkagaragamit yan. Edi, yan naman ang tangkikilo. Tapos, Sige pa. Ang demonyo ganda nag-ibig sa inyo. hmm. Oh, Galing na siya. iyo. Ang katawan. Gusto na siya. Ay sa ano ba iyawan. Hmm. Ang kaupat. 14. Mag-sinasabi. Have a nice day. Kakigkigon ka man. Mukhang hero. Oo. To. Ano siya luto. Nakapandok ko siya oh. Hmm. Pagkulabo. Paggarayo. Oh.
Wara. Ada man. Ibang anino. Maybe ano, kumbaga kaya rin yun. Dahil man nagkayaraling. Ay, Dakulo na. Langaw. ito. Nagabungan ito. Yung nasa break. Ay, nga, bali ang kaya. Ay, celebrate ko. Na, Ano nga, naggiroan mata. Hmm. Number 7 na. Walang payo. sa likodan niya, ito ay highway. Hmm. Wala. Naglaho. Dahil nagluluwa.
Nung nagsiring ba da? Wala na. Ano yung ini? Mr. Ben? Alien ba kasi Mr. Ben? Yan. Ali, sala. Ano? Alien. Hindi ko namin sa lahat. Hindi ko lang. Ayun sa na magpaulo. Oh, Paulo. Komedyante. Well, England. Taga-England pa. kasi yung pulis niya sa ano, sa pinikula pati kapag ano, Maria, ako. Hmm. Wala sa world. Engineering. Kasi mga lupa dito dati. Mas yun yung nasa karton. Grabe. Ang IQ na matalion siya. Ano? 178. Si Albert, yung 160. Kaya matalion si Albert. Ay, si ano? Mr. Ben. Tangay, ganun nga, hindi ko Hmm. yung ay tangay, 1%.
Nahirapan daw siya magsalitang B. Pen. Hmm. Diba yun? Hmm. Nene. Ano? What's happening? Anong ulam nindo? Chicken curry. Hmm. Pila. Pero ano na ipakang nag-ipo mo? Ano ba yan? Ipapasa na sa aga. Sa Friday na sa mga. Sabi ni ma'am. Ano yun? Oh. May nagtabang na sa imo dyan? She said, si James Ray to tao. Na-stress dahil siya. Sa scenario. Yan dyan mga sa kumaiyak. Ayaw ko mga. Oh! Nuna! Tulungan mo na ako dito. Hilinganan. Oo. Balik. Sige na. Para kayo, makita mo. Grabe, adi. Basta-basta. Oo. No.
Ano sabi? Ano sabi? Bayaan. Iya. Tapos sinabi, Try ka na? Yeah. Try ka na? Bakit mo na kami? Budeng, kung may gikas ka na, ano? Oh, oh,
Shit! Akulito. Ah, ilan po yun? Ilan na?
one. Computer 2 is still. Kaya madango. Mamaya na nag-dream ako. Ganda this night eh. Tapos na. Gigi? Mataas. Ay, ka. Gigi? Wow. Rapat-rapat. Wala, bago sa tigyan. Nasa baba, oh. Oh, butsyan. Lusog na rin. Eh, dengan ipala. Yun ang gusto na. Mamanya yan, bagi. Ah, yelo. Yan. Meron guys, water. O baka ipag-uwi na dun sa. Ako sa boto. Taas. No. No. Nice.
Issue. Last game ka. Ay, ko pa. Start. Start. Batang. Then, Nakakayo ka mong magaw. Ay, lupot. ya parang ilan. Wala mong nakikip siya. Anawas na. Ayan. Diba?
babalik ko naman. Kapag yun ang radyo, yun eh. Tato. Idagdag iba tato. Sunday. Isang buhay nakasabit siya. Puta! Sa balang ito ba yaw? May ako na nagadak to. Iso na sa inyo ba na? Puta na mga kaya happy. Ako kaya nagkaka. Nag-rose ka. Pinakal ko ka dyan, nagbayad ka dyan. Yung mga nagpakaw sa iyo, sabi di mo itong ano. Ay, stop. Maski di mo maupin. Parang tribute mo. Maupin mo kung gano'n ang nag-alip na maupin. Kasi, Sige na kalit. Ganda ako dito dito. bang is. Puta wait. Ano mga Jimmy Lubin dito? Puta. Jimmy Pugi ka lang naman ito. Bullshit daw. Dinatutan siya kasi dito. Ano nilag mo lang dito? Yung latre. Parang sila lang ang tapos ulit.
nga, hindi ko magkiri. Nani, kasi matupay ko. Hindi ko mamao. Eh man, tara ko pa sa Jimmy ba ito ba? Pasok sa Jimmy ba? Jimmy ba? Kasi ba pa ito? Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. So, stay free, no? Sinayin na doon si Boy. Ito ko ba? Kusita. Doon ka sa Jimmy, Jimmy ba? Hindi ko wala naman Jimmy ba? Naging misterous ka, kabog-kabog ko sa Wala yan. Sumama. Kusita ka. Kusubang nagkain. Mata ka. Tapos bakit ito? O, tali ko alam kung mag-ina po. Makalbis na. Ay, nagtuto niya. Ikaw. Oh, paano man? Ano pa? Yung pa. Yan. Ako lang po. Ano pa rin yun, no? Ano ba dito? Eh, wala naman ang ganyan. Ano lang, ano niya? Computer 4 and computer 3 change places. Pag nagtatanog ba? Ano ba? Panalo ko ga. Nagtatanog ba? Eh, kung naroon ang kailangan na, gulo ko na yan. Tatanong ka tayo, managdalo. Siguro mo nag-record tayo. Oo, iya. Manalo. Madami. Lalo din makro. Ay, yung cellphone. Makaprint ka. Nanda man. Previous version. Nene. Bako pa man. Panalo rin ako. Ay, kipit.
pwede ka po ko. Baka i-open ko pa man sa Ay, naglo. wala ko eh. Kasi David yung ano Group ni Yun na po. download ka rin nyo. Ako mag-open na Facebook. Kaya mag-open na Facebook. Oh, si ito. Ako yung mamawi. So, di na nabot ang Yun eh. Iya po. Parang lang. Murag kulay blood sigahan. Taucho lang po. To, be, kulay blood sigahan. batang cute. Pangalan ko. Bilibin ka, kalaban yung doon. Yung batang siya ko. Bilibin. Nagwa ka nung Nawala po Doon ko lang lang. nagalibin yung bugo. Nalagay ka. Ito kung lalagay din po ito, ba't makuya ito ay Gigi! Pinaba ka na lang. Pati mga gusto niya na tawag. Makadipindi niya ang grade. Ganyan. No shade. Nakuha ni karo-karo mo sa nagkukulit pa lang. Gigi ka na naman. Kalakaga na ito. Malamang naman ako kay ano? Kita eh. Si Tomboy. Tapos sa gano'n ko sa ano mo? Ang sa mangyari, aram rin yung ipapadakot na tabang mo sa dito maaraman ko naman. Sinang yan sa aga. Yan ay kita pwede asa dyan na padarahan. Mas mag-i-invite sa dito. Dapat maray na may kapot kitang Talagaran ko ng mga po. Ipan ko. Ilag mo lang sa cardboard. Bako. Ingat ko sa ano. Ano ba ito? Ano ito? Siguro pag... Taucho lang ako. Sa akin na ito sa mga. Yan yung styrofoam. Ay, Tanganig magayon. Tapos kulayan ko na manaro. yung mga star. Abi kita At katakot. matapos na ito. At mga alas 6 tapos na ito lang siya. Kasi mapasok kami aga-aga. Pwede ko na ito. Yung mo na ito. Yung mo na kayo. Yung mo na yun. Dili mo sa Taucho na ko yan. Oo. Madidikit sa sinapak. Kayo mo niyo. Ano ba na tayo? Doon ka nakatik mo dala. Masab din ka mag-blugan. Pero pwede. Stage.
Theory. Ay, si ano, si nagklase, ito, si Romano mo to. Nagklase. Wala nga. Basta nga, hindi ko pa mag-play na. Romaniwan! Ikon sa room. Hindi ko makalaban! Ano? Muli na sa loob! Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Kalaban! Ano ko man? Tao na. Para. Eh, bato. Ang lagol! Dahil, boy. Ano ang taktik ko ito, boy? Sulit ko sa Nawaran sa ano, computer. Kakaano ka na sa Sigurado na nakukuha na yun. Gagamit niya din. Kaya nandabi ko pa ako sa... sabi na ni Gita, namin Tira, bayan. ako ng gawin natin. Yung ba ng ano? Ito yung mag-iyo. Ito yung Ano naman, hindi siya mabantay mo din. Ha? Ano ka? Aray ko. Pipi, sumala! Hindi nga daw kasama yung pin. Wala na go! Lagi madam! Walang batang kami sa Oh, shoot! Dati mo na sana. Dati mo na kami sa oh, na-jump mo na ito. Depik ka, sabi mo manok ang bakalaw. Manok na ano yun, pagka basta ulit na sabi na ka. Legit! Oo. Yun mo ko tama yung pin. Isang clip na, ako na nagdalawa. Stop! Assist! Yun natin po. Example data. Yan ang top. Yan ba yan? Bulok na. Ah! Katulog ko diswag ko nga. Hindi na ko totoo. Aba. Ano? Kaliway ka nga. Ito. Daw makakabang pa din sa may pintuan nun. Kapoy! Isang ram! May bawas! May panabad po. Bukas dito po. Rubber chicken po. Grabe. Rubber chicken. Ito, 6 wins. Top size. Ako lang manangalit.
Nagsisige na nga Kaya kahit may information na pag-iusapang West Philippine Sea pa rin pag-uusapan. Maliit na ano pa kayo. Oo. Yung gusto pin. Ah! Oh, sabi nila. Sige nga kayo po din. Sila. Yan ang hope. Hope. Ano yung tulong? Huwag suha yung Pagbagsak yan. Pagbagsak. Headshot. Headshot. Oo, gamot yan, Gio. Wala no? Ang nakaganda sa mga ay nakabawas. Ano pa kahit na yung bago. Nakita ka. Wala pa sa kaya no. Gusto din. Yoo! Kasi ano? Lagi. Ako na nalilig ka. Lalo. Ano pa ano? Ako nga ni keyboard. Ano sa lapi ko pa ako mukha. Ako ba? Ah, sige. Gantay. Wala ka po. Kahit
Anong water ka na? Opo ka na. Ang kapal. Dagat ako. Wala. No, boss. Napahiluan mo ikaw. Hello, mga po. Yan, delay. Isa, may mga kasi Bilis na rin. Inutan mo na sa ato. Wow. Sabi sa ko. Kasi sa trip. Wala lang mo na kaya. Pero siya nakalagay. Hindi ka mag-giro. Hindi ka na mag-giro. Dideng, may nag-a-upload. Ha? Kuya, okay na kuya. Okay na. Okay na, okay na. Okay na, pero Oh. pinadala. Dahil pa man. So, Kianti mo bandit na sana ang number. Kayo, pero padala na. Dahil pa man. Dahil pa man. Dahil pa man. Dahil pa man nagpadara. Kasi ang mapadala. Suya on sa Saudi. Australia. Dahil man sa Saudi. So, di isa na pala ulan. Ayun. May commission ako dyan, 100. Iya. Yeah. Kain ka? Sige. Sige sa eskwelahan, may naabot pa sana ako. Awa using kali. Sa apik. Ay, kalan. Ata day ka. Oo. Nasa api ka pa na sa bago. Oo. Iya. Kaya, sige Okay, naman. sige na. Okay. Ayan. Baba na. Ingat ka dyan. Okay, ma. I love you, ma. I love you so much, kuya. Sige, sige. Baba na. Hindi ah. Kata pag nag-apo dyan, huli ginadangog. Ay, ano kayo? Naka-open mo ko dyan. Ah. Aliw. Iya. Lalapin mo.
Ay, Kami niya ba? Hindi ko. Okay. Tinakawan na ako sa business ko. Mas maabot, hindi ako magawa. Para mabala ako, Lord. Right? Ayos kang tutulog. Okay, hindi ko nang alayo ko na ng araw ko. Ito dito. Ako yan. Kasi mayroong kakain ko. Stand na po! Stand na! Awan! Ano tingin na naman nila ng gulo ko, balik ka kami. Ilan pa kayo? Sabi yung pangalan ko. Yan, yung mga sleeping. Yan, wala. Yung bukang Lago. Mahal na pangayo. Bakit sila?
Hindi ko din na nagkakaroon ng ito lang gamit. Hindi na ako mag-uwi. Ay, patawag mo. Patawag mo kami. Sa lumen. Kung ito, ulan na ito, masarap. O, di ba sarap na kami, ano ba? Kuko. Ano ba? O. Anak ko, kunay din. Kung wala mo, laki mo. Good. Bang! Bago, diba, kabut, nakabut. Woo! Kita mo. Bag. Ano yung kilig ko? Ate. Alaban. Karakter. Ito pa nakalaban. Ako na na. Karang gitu. So, kayo guys. One tap ba on third ba? Tanga, bubo ka talaga. Bumog. At ako hindi ka lang, may bubo na may talong ka may bubo. Para sa rin na lang po. Oo, wala nagsuwa yung Nag-region niya, di na buhay pa kaya di. hindi ka ba hindi na sila ako. Kasi talaga Ha? kanya ako. Putnik. Yun ang ako sa ipak. Mabuto. Di na papayo. Kailangan ako na naman. Naman, mo tao. Dahil mo. Eh, parang yung doon. Ito may doon yung Oh, nag-go. pagpapol. Jangan, jangan. Agad ang butag buka
ano, ay pangyari ko. Hindi siya may pamanay dito. Oman ko. Kung ano yung nagdudun. Nagdudun. Malam, ako. Naman eh, sa kanya siya. Wala na ba mo doon sila mga doon? So, sa upang may nakakita ko ako Yung mga ay, wala ka pa Paano paano, no? Ako sa ano, sa Juan, open. meaning na to, quick. Sato, ay sato. One. Madali na. Open. Nice day. Open man daa. Hello?
Be strong. Tangin ako. Ayoko nga. Wala na nga ito. Wala, may ang gabi. Kaya nung bugay sa ano, sabi ka, ang hanggang ginawa ko ng ano, yung patukuhan Hindi na ba yung tulog pa ako? What?
Pagkaka na. Ito parang, hindi pa manggayon. Sabi, ano ba? Kami. Ay, tuturo. Alam mo naman sila ako. Bawal. Bawal. Oo, bawal. Bawal. Yan.
Kabayad ka, Saan? 20. Open na sa 1. Daiman, no? 18 man siya na yun. Open ka sa 1. Ayan. Ikaw, hindi ako dahil kay ano,
Dalan mo kay buhang kang tubig. Kay buhang kang tubig. Mama. Mama. Matagunas ka? Sa kaagan. Day, digdin na. Pabulusan mo dito. Kaya paano mo na tubig? Pabulusan mo muna dyan. Kay buhang kang duman sa luwas. Mang iba kong dito. She said 7946. Ha?
$11.50. Have a nice day. Yes, please. Hmm. Papalis ako. Nag-Roblox kaya kayo, Ray? Pinalitan lagi ni Jelly May. Nag-Roblox kaya? Marunong sa pinalitan ni Jelly May. Computer 4. Computer 4 has previous version. Ah, Print ka? Please don't late. Ako dyan. Oh, no, eh, tapos lagi na natin. mukha ko yung yun. Mukha ko yung stick. Totoo ko yung nilos. Sana all. Ako nakaroon. Ay, aray ko mo ba? Okay. Wala. Ano ka? Pwede ka, pwede. Na Hello, nandito ka naman ang
School na ako. Ako, may gusto ko. Nagkarawat sa akin, Tom. Nagkarawat sa akin, Tom. Yun nga, kasi open niya, hindi sa... Computer 3 connected. Computer 4 previous version. Ay, pama-skin ka. Tapos, if, anong leave ka na nakakatiwag ka ng mall? Mall? Ano ang iyong lugar ka? Walang isang. Walang Ito mga kapapapap. Laro yung, partner ka pa na. Hindi ko partner. hindi ko na ako pet overload. Pet overload. Paano ka pet overload ko? Hindi na ka mabang. Here. Sorry. Wait for me, CJ. Hey, dali na. Lakaw-lakaw ako to sa okay. Ilang ako ba na? Nawali na ako, James G ko. Dali na. May iba pa kami ako. Dali na ako. Gusto na.
gaga na o na Kabiling merchant papier. Kapag sorry. eh, Ika. Clover Absolute. Ay, uy, Hindi ko ang Clover Absolute. Ulit na ako. Hindi ang Clover Absolute. Mythic on. uy ka pa, inakauto. Ako snipe ko para na ako nakawag ito. Saan mo? Maganda na ako, tawag na ako. Yung mga leaks mo. Ah, Maganda na ako. Tawag na leaks mo. Ay, bet mo. ano. Maganda na. Yung kapit mo kasi sila sa Kaya sa ay alam mo na kami, Ticols. yun, yung mythical Clover Absolute. Brand. Site. XXXX. Lagi ang brand. Matipik. Hindi ka rin malamang. Wala. Oh, legendary. Wow, mythical Clover Absolute man. Oh. Ayan. Let me try. Sobra. Ang pumula siya. Sabi ko ito nga rin. Tuloy-tuloy kami. Para na. Kami tikol na naman. Ano, di ka maano, taga. Ano? Hindi ka mataga. Inon. Hindi Island. Inon pala.
Nakatulog ko sa patay. Itlog ko. Ay, ang tapa ko. Baba. Ay, susi ko. Ay, ganyan na pilog to. Ayos ko na. Ano yung mga love you? Uy, legendary. I was huge. Ana, all my love face. Ang po ba yung gusto ko again? Tapos gawin yung iba. At nagurang ka na sa pagkaksundim para magpapigil. Bebe. Ano? Hindi dami. Huge. Hindi dami. Yeah. Ayun. So, Oh. dati ko lang yung Oh. Magulong pala ako. ang gusto to. Pera. 23. Nag-video na. 5. Send. Have a nice day. Wala mo, may ininom naman na. Tama ko sa gunahan nga pala na nga. May pag-view.
Parang isang wala. Hindi pa na ako. James, sa saraw. Umay, pero ko daw. Hindi ko pa nga ipalagay ng awa o. Kaya lang ako dyan pa. Wala ako. Wala ako. Oris ko na layo. Pinakabakay. Hindi pa nga nakakatapos sa nga isa. Di ba may kudan? Diamond. Yung sa palabot umay. Lang beggar. It's your beggar. Paluki. At kapala. Oh. Onay. Tapos ko. Ano mo. Tulol. Tulog yung sabi sa mga. At hardcore na sa Tulog ko mo. mas Ano, pag sa tapo mo? Yung ano? ay sabihan ko pa ano lamang gumambago sa may ano
Sa dito. Ay, iyo sa MM. M2. Ano ko sila? Abs. Don't forget to thumbs up. Right. Seven. Seven. Done. Different sa mga Ang booking din. Sa umpisa. May pero din na pang sa utak. Hindi para wala dig. Ay, so, listahan. Ayun yun. Honest karang listahan. So, lalaki! Dali na! Niyo! Yan. Hindi ang ano, yung baba. Hindi ka doon na magluluwas. Nakabang. Ikaw. Hindi sa alot. Alot. Niyo. Ayaw na. Dali na. Balik! Kaya ma. Tama-tama sino. Pag-iyaw mo sa landas! Ano ganyan?
Ako naman na, ay ito eh. Kalanda ka! Kaya makawat. Sa tuwa na siya na sira. Ala, edi. Bang single boy. Dito si single boy. Sarong oras mo din sa to. Sarong oras din sa to. Kaya out na. Yan na, iyo. Bayad ko sa to, boy. Bayad ko sa to. Ay, Magbang. Di ba doon ang Ano yun? dahil ka ng magluluwa soto na di ka na ko. Ito naman nila ba? Bro, ano? Dito sa ano? Order. At pa is big, ganun big. Apa yun? Babakaw. Ako magmamahiro. Ano ba yan, guys? Smaller. Utang. Crispy ba kayo ito? Ha?
Babae! Nakita ko na ko yung babae ko. Go! Kaya, tutulog ko. O, ngayon. Ayun. Binalag mo. Good, Maria. Kaya dyan o, aluwas na. Iwas. Kaya sa luwas na aluwas ng mga maray. Yan ang aluwas. Lubuas ang kol. Ano hindi? Dapat na. Bay, pa. Pumpo pa. Di na, ikaw! Pumpo pa. Grabe na ha. At dami sa ano. Sawan. Stage na yan, stage. 10:57. Have a nice day. Ginamot na. Okay na. Hindi nga yun. Sige, click ka. Play. Ah. Putang ina mo. Ano? Yayaw kami dyan, yayaw kami dyan. Pwede mo kag-gay. Ay, yayaw. Basta na. Yayaw. Yayaw na. Me. One, two. Di ako nadulag na ko. Nakbag tayo. Hey, bye. Ano? Pula? Pula? Yo. Dito pula.
Nainuan. Alright, ako ba kasi po, sila na gusto ko. Kapila ka, DJ. Shot ka na naman, Joy. Shot ka na naman, Joy. Ano kita, Eloy? Pag ina- Ano, orange. Pagkawawan. Jimmy. Nalagaling Jimmy. Jimmy ko po din. Bawal. So kay Jimmy. So ano, kung sis ito ako, sa'yo dapat. Baka ano, tapos Jimmy ko. Hindi, tubig ko ako, tubig. Hindi ko tubig ako, tubig. Yung binusid na, hindi, binusid. Oh, lol. Lol, lol. Eh, parang masubig. Ko. Galing sa mga auto mo. Ano po, hindi ko rin yung buto mo? Kuspire na, kuspire na, black. At ang ako topic ko. Okay, pinalitan. Ikaw lang ka pala. Oh! Right. Wow, kaya pala ba mataas ko ang iwan? Asa kita silbi mo? Kaso lang ko, nag-drop na yung link ng buwan. Ay, okay lang ka, ano? Human rights. Ay, wait, oh. Ganun ba ang oras? Ganun ba ang oras? Ano po? Malipas na doon. Ano yun? Ginasawa. Kita. Ha? Ano? Ha? Si ate, may tigtataram.
si Bob. Open man Friend, may sa natagbo si Bob. start. And then ano. Bakit ko nakita ko po Facebook na damit ay iningdang al 179. Hindi ko na na-open sa ako. Ay, gamito ko yung account mo. Ano ito? Isuyama eh. Isuyama. Ano ito? Mahit man ito sa mo eh. Connected. Computer 1 has previous version. Kitty ang pangalan mo? Tahuni. Dapat malaman ko. Dati talaga no. Hindi mo kang bago. Hindi mo kang mawalad ka. Albuka. Ano guys? Albuka. Mga pakinabang ng tao. Nakapinalan.
ano. Oh! Si Manolo. Yan ang pamarami.
Kaya na, masalamat ang ay, hindi ba? Mas ginagawa ko na. Bakit pala ano? Ay, pamataan. Pamataan. Talagang nga talagang hindi naman no direct ikuha-muan ka nga yung Ano sabihin? Eh, ayun ako.
Send. Have a nice day. Ito kape. Hinay mo. Ayaw, mag-video. Ayaw, sa mga. Ayaw, sa mga. Hintay, stop! Ayaw lang! Ayaw! Maganda lang kita doon. Hindi ko na si baby mo.
Kapapalo, kapapalo. Ha? Naglagay pa sa ano tawag ng ulang. Ayos na bagay yung reloaded view. Ano kaso? Ano yung kaso?
Boy. Ano pa print shirt lang? Just tabi. 10 talaga. Mas 10 pesos? Maski Arab lang kainin. Sa day, sa natabi. Mga picture man lang. Print man lang mga Arab lang kainin. Mga Arab lang kaan. Alat tabi. Ako doon. Print man lang. Bako man. Di mo kamo maano. Ini man lang po ang mga Arab lang kainin. Screenshot ko man. Online code? Oo. Dahil, man tawag ng to. Ipapaprint ko lang, ini-screenshot ko man, ipapasa ko na lang. Ah, Pasa man sa ini-screenshot ko lang. Iba-bluetooth. Ipisit siya mag-ano ka. Daray, mag-ano tao. Anong mga to? May ba na lang? Ipapaprint ko man. Ipiprint. Ipiprint man lang. Ipapasa ko lang po sa iya. Ikapot ko. Perang presyo. Alam mo nung isa din. Ito. Kung sarap na ito. Iprint man lang ini ang mga Oo, sir po punban. I-screenshot ko man lang ini. Computer 2, 5 minutes. Left or Ay, time may is mga up. salita man sana. Arad man lang taan, ini-screenshot ko lang nasa GC kaya ini. Tapos ini-screenshot ko. Arad man lang taan. Papasa ko lang sa iya. Kaya naman ka mo, ma-print lang ka mo. Dahil man na drawing. Ikaw man, ini lang ho. Ini, tsaka ini. Kami naglaslas ng kaklase kang akit ko. Dahil man sa GC. So, si bibi ko, account ko ang pigamit. Nahiling kong parent. Nahiling ko. Ngunyan, Ang picture kaya ano, Ajis. E di ini nasa nalugod. Ini basta ini importante lang ini yung ini mo ka pahiling sa akin niya. Kada kay nagtutubod ang magulang. na naglaslas ang Oo. akit niya. Picture ko si Sir Nick. Kahurong ko si Sir niya ko. Dahil na naglalao. Pinakamataling na ito si Sir Nick ang akit ko. Ako sabi di ako nauuri di ako nita. Bibi. Kaya nga ni gusto ko ipahiling ko sa iya sa chat ko sa Sir niya ko. Abi ko at the end sir, nag-sorry naman ko siya. Pero concern ko ako sa aki ko. Tapos yung aki ko, nag-arog naman nga ni. Pero, frank man sa naglagin lang niya ng ketchup. Wala man akong lugad mo. O, siyempre, alarming bagay ito para sa tuyang mga parent. Ay, ako lugod ang narao. Kaya kami baga, mga officer kami. Mga officer. Oo. Taypuhan talaga ka mo ano. Officer baga kami sa president, kinahuron ko. Ako ini niya, kung nabasa ko si Jessica ng mga akin. Ito nangyari.
Sakit sumot nila. Pero ang niya, ang tagurang na naglaslas o ako. Yang ang television yung tutubod. Kahit mo niya daan ebidensya. Sabi ko, sir, hiringin mo tabi ang kamot. May mga lugan. May mga lugan. Hindi mo siya makaano. Sabi na ingit na ako. Gusto mo ako maingit. Alam ko man yung grade school. Kaya nga, may nagsigaran mo niyan. Ito niya ako. Ebidensya niya ako na di akong maraot na tinaram. Di ako nagchismis ka iba kay sir sa niya ako dito sa presidenta. Ang kataramon ko sa iyang niyan. Kasi sila tutubod na para chismis ko na di ang ako na. Pero tinaraman sa magulang. Di ko pa tinaramani sa iya. Taga malinaw. Taga malinaw. Pero dati di kisili sa bistage ko. Dati siya dati. Ang nakaram sana sa president ako. Dati si sir. Pres mo ako pa. Pwede ko inihiran ito na ako. Hinanaw ko sa president ng May problema sa akin. Naka-advise ka. Alam ko kung ako ipa-print ini tanganing mahiling niya na di akong masamang intindihan sa akin. Yung nga ang bigaan ko. Ayan nga ni si Sir, salamat to Mrs. Altay sa Mrs. Burak sa reparo. Oo. Naghatid ba akong pagkaong naman sa akin ko? Kaya naano ko. Hindi may ugali. May ugali so amin. So aki. Matali mang kita. Kaya masagutan. Sige na no. Ano na Computer ito? 2 is still. Ano tabi? Bluetooth? Sige na na. Yeah. Nakahirap man kan akin. Baka Kung gumawa yan. hindi dyan, wala sindang pagkaalam. Kaya niya ako si Sir. Ini kaya, siging saway kayo sa mga maribok. Ang mga kaklase niya. Ini ate, parang sergeant at arms. Ganda siya pagtutumbod ka, mga kaklase niya. Kaya, may problema pa sa nagdadal siya na lang nagkakaman sa mga. Pero nagsarabay sa akin. Hindi na ate, igual ka naman dito. Tapos, Computer 2, time is up. Ang mag-drain. Ay, putang inang taas na pinatutungkod. Ayop ay. hindi nga galit pa. Ang pinindot kong ayop ay. Ang Dahil pa, Ini saya mau bikin semua kali. may nareceive ka naman. May nareceive ka na? Ano tabi? Dahil paano dito? O dito na siya natabi ako. So, Esther hada sa sample tabi. Iyon na ini. Bako iyon na ini. Ano tabi? Ito. Ano ito? Kasupag ko yan. Ano ito? Doon sa Brovera.
Ay! Tapos, Daiman. Inarap. wait ko nilagod na ano. Ini, Iya tabi. Natabi ni Papa. piling ipa, dapat ang datang. Oh, baan na ang Tapos gano'n lang ako sa duwa. Pinindot ko pa. Tapos patangka. ang Tag. Sa duwa ko. Dua ko sa'yo iraray. Dua lang. Basta hindi daw ka iraray mo na pag-picture. Ino, Sharon. Sharon. Tapos,
na, 4:13 na. Napasal pa. Yan. Yung baga o, dakulong. Hindi mo dyan sa YouTube, di ba? Oy, baka mo gulit ang tigisin ng hindi. Like, pagkakaso, di ba? Ang naibigay sa mga tao. Ano pa sa naman din? Sarang kakulbal. Isuraro lang yung nakakulbal. Buti kita sarap. Ay, duwa na lang. Hindi may mga picture na ano. Sarang kakulbal. Duwa na lang. Yan. Ayan na yung bags. Yan. Kaya ikay ni aram kang magurang ang ginibo kang mga aking ninda. Ilang Lalaki. tapos yan. Isuraro yung kakulbal. Mobile isda, mobile game. Ako nga, isa nung local gusto na din ko na kaya. Lalo na kung mag-apod pa dito. Okay lang na. Basta dawan na yung pag-ano. Basta importante maan niya. No? Wow. That's a mobile game. Ako, akin, ito, pang nagbawa. Dahil mo na lang sa iba yung you unsend a message. Dahil mo na pagsabay. Nakasabay. Kaya pwede man siya. Pwede mamagal na. Dakla. Dumakati ka siya. Ay, duman sa ano, kapita. Tampang na. Ikaw yung kiso na tao. Ayun na. Salamat po. Patay ba yan? Ano ba? Yan. Kasama yan. Okay. Dali na. Dali na. Yung oras. Taraman mo, ito mo. Ano pa? Oo, di pa dati. Oo. Tapos bagong dali. Puro 30 kami oras. Tapos ano, pamagkipan G. Bulim ka to. Kaya kung makita mo ang likod niyan, kung ano, kung alam mo hindi mo lang makakita. At madali yun, ang mga Sige na na. Dahil, Ay, suda ko na. hindi ka nakakakaw. Ay, natadawa. Kumaw, si mama mo magpasok ko kasama. Lemon tabi, yun tabi ito, sunod sa picture. Ano tabi, tapos yun. Yan, yan. Sabi ni mama, ikas iwan. Ay, ako das si black eye. Ay, di ba pala tinasin Ayaw ko? black eye. Ano, Sarap pa daw, no? okay, ma'am, gusto ko ba din? ano ni Mama. Malaki yun. Tapos, Tapos natin ako.
Nagnaling na sulay. Oh, yung sulay sa. Boy, ini patabig, boy. Baka malagpalagin hindi ka ka. Ang taba ang Iyan, panalo. Iyan. Ano ka, hindi ka rin hero. Ay, mas malala pa kay hero. Hey, Paul. Natagak na kung tarong nag-ilig sa pagkakitan. Kung masinong ko tangan ko na Bisa pa. Ayun na, boy, na, pakiisikas. Boy, bagito. Alin? Gabos? Markaya kanyang ilo. Markaya kanyang ilo. Benta. Yan na yan. Kaya kami nagpapakal na kung kami sa mga mga kami ano kaya Okay lang, okay lang. Sige na. ang great pa lang yan na nakaturo. Sige, tagang kinibo niya. May wasis pa yun. Ganda po, Oo, madiretso pa sa school for 30. Yan. Pinanong ako dahil mo ng pagpapakaray. Gusto ko mabasa kang parent, tinapigtaran ko. Misinterpret hindi ang ano ko pati aki ko. Paano kung dahil ang aki ko duman, dahil ako maano? Bahala sila. Pero yaw, nang aki ko kayo sa GC, tapos nag-ibo. Ay, niya ako. Babae. Sumusok ko, grade 5. Grade 5 pa sa Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. $10.50. Have a nice day. Dahil kung ba nagkaya-relate ko sa mga inig, nagkaya-relate ko. Kaya-relate ko yan. So, last. Iya tahu, last na ito. Pero, siyempre ako kung nag-aadis ka, gibuo ko ito. Matang-matang ako anak mo. Berarti mo, pero pwede mo man na ano mo, katabi yun mo. Pag hindi ako baga ko dyan, nalulugada na akong play video. Yan. Hindi ka kaputang ko pa na to play. Pag may nahulog dyan na play with friends. Mukhang daan. Password niya mo,
Masay ka lang, Ray. Diba? Pero man, hindi. Do not sit. Not sit. Bakusit tayo. Not Papa ko. So, hindi ko pa nag-cross to you. Ding, ikit. Pag-spot mo ba, books? Oo, panag-ditch ka. Tawo ka, kaso, ano, di ka mas makakaroon. Kaya mag-ditch ka. Kasi may mga tagbabaw yan. Yan o. Yan ang buhay.
Pagplaya, pagplaya, Jay, masa mo pagplaya to, ako no. Jay, playa. Hindi ba dali man? Siya. So,
Click ko muna kung saan.
Ha? Nagsisisi ka nga yun. Computer 2. Connection lost. Sabi mo, ano? Ay, gusto na tayo. Kailangan ko.
Tapos susunin mo kung nag-dive ito. Iba din sa kaya. Oh. Gago, nakatulog ako. Two. Wala mga ano.
Uy, pwede kayo pa-print ito to. Pinaalam ko sa inyo. So, Ewan, di ba? Ano dito? May na... Isend ko ba ito? eh. On naman siya sa Uy, na, yan. Une. Pwede lang kaan. Eh. Mapalong mo doon. Eh, kaya. So, biyo pag ang lulong talaga lang. Bakit? Yes. Space siya. Yeah, sabi lang. Pero tayo. Pero Sarap. na, ano sa short yun? Wala ko. Nagayo ka. Ay, diba, nako. Pasaga na diyan. Isa diyan. O yan, baga, DJ! Gawin niyo po. Ano, magpalando to? Ano? Ha? Ay, pa wala man. Ano, ya, o. Yo, ano pala nila eh? Juan! Naman! Pag-date na yan na balik. Kawan. Kumana yan dyan na kawan mo yan ang dayon. Paano ko? Sabi ah. Kawan na. Paano ko? Ano sabi ka daw kawan? Simon! Jeez! Ka nakatuka talaga sa chichinahin ko kasi. Bakit ko? Maparang kami nakasipan sila. Doon kami sabi. Pero balik ko. Ha? Ano ka po niya? Ha? May tigil po din mo. Iyak ko naman ako. May sukat daw. Sukat din sa
kailangan sa kawan. Kaya nga, di ako tumpa. Gusto ako. Sa forum eh. Yung ikaw, wala. Iyo. Basta pag parang wala. Ayan, dinahilig. It lays. Ayan na. In body. Dinahilig. So ano yan? Nag-blooded yan na rin. May admin kami pataan. Admin ka mo? Hindi ako. Pag admin dyan, ano, puti. Sila, ano talaga, denialing. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Yung kita, Ang karagalo po. hindi mo nito pa mo. Hindi naman ako dito.
Computer 2 is still. Sino sinon? Ha? Pinsin ano ha? Boss. Sa NS ni Piran? Diyan man, sa diyan man ano ha? Yung wala kong ano. Nakatuwa naman sana. Kaya parang no. Ano? Yan man. Sige, Wednesday. Ha? Ang ipalit daw. Gusto mo? Kaya, Dito. sa akin ka. Hindi na. Ilan ka? Ha? Ilan ka kita? Ikaw, kung send mo yung sunang water. Ayun. Sabog pa rin naman.
Shopee. Shop music. Ano? Ha? Ha? Mami na ba yung... Bueno, ako tuloy si Roxanne na. Puta na yun. Nico. Ikaw. Admin kami ko ang ito. Pero galing ka nila. Tapos, hindi nga, gusto kayo ba ako? Hindi ko na-identify. Pero paano galing? Okay. Wala. Bria, kung meron mo. Oo, pinag naman nito. Pero mali. Oh, naka na yan, baby. Wala ko. Wala to, siya mga Ito sa tratan. sobrang kapasakit na ng aking gawin mo. Nambat daw. Habang daak. Sige sa CCTV, ito naman ang trabaho. Ito, kaawit ng sakin. Pag may dumikita ako noon sa tratan. Ano, isapin din rin. Manalo. Parang kung bakit pag sinupot mo ng tratos ko. Pero na yun eh, magulog pa ko. Ito! Ang na daw. Hello! Pagbibisan na, ibibisan. Ako, pwede din. Pero, Sa school ka? hello, di ba, sino mo may mga Saan na ako?
May yelo. Pero,
Computer 2. Connection lost. Mr. Beast. Malampasan doon. Not one of them my hands on Mr. Beast. Hey, when I open the box, there was a little envelope. Boy, nagrap ka naman, oh. Malampasan mo doon. Nagrap ka naman, oh. Ha? Yeah. Grab. Today I got to try Mr. Beast's feasible boards and cookies. My car just got the mail, so I decided to get one of each to try them out for a video. Next up, let's see so that I'm just stuck to the ground. So Jed, nagrap na lang. it's a flavor of your experience. Nagrap na lang. Like this is so much fun.
2 connected. Computer 2 has previous version. Doce. Factory. Balik ko na. Oh, 24 goals. $12.50. Have a nice day. $12.50. Have a nice day.
Tumatabi kayo. Sorry.
Open sa 1, open sa 2. Size. $6.50. Have a nice day. Wala-wala dyan ang Ay, di kaya, sa puro na siyang daya sa, ibalik daya sa 2. Iyo. Have a nice day. Ay, ano? Nabasa ko tanong grade. Pero ako tamo. Or yung, ay, ice cream. Para na. Tamo ka. 200 na bawas. Para na. Bariyan. Oh. 50 na sana ang kulon mo. Hindi na magtrabaho ka na ba? Ay, pinaka. Ba, nagtrabaho ako. Mag-Facebook ka mo. Wala, hindi niya pa.
Magalit pa na ako. Mag-is ka na ako, Maday. Kapit ako. Kapit sa diba?
Kanya naman yan.
Muna ako na. Sino nanalimbok? Hindi ang parang. Boy! Hindi kami makabahay sa obra. Gumano naman ka lumakot. Tapos, teka na. Yung pa nakapasok sa HTC. Kano na talaga sa pili ko ba? Tapos pa may hoverboard. Ano nga ba? Makiyo ka, ay rin nga doon sa hoverboard. Yo. Hindi makabahay na doon ako. Kaya, gano'n rin buo. Napagda ako! Dapat yan natin nung mabuksan mo. Tapos, isilgot na. Sige ka pa ba? Rock ball. Sana uwi, kaya nga yun. Tama nila uwi.
Kung may hardcore, gusto. Yo. Hmm. Ano? Ano, Gilman? Ano, sabi mo? Nakakabo, ano? Sabi mo ko ito, maging ito. Wala ko iba, wala, hindi ko may... Hindi ko sumagot ako. Si ano niya ang tinanong dyan. Bilang ako na pali. Dahil napalisin na kayo itong malibukong tinda. Nani pala gata ko. Kado. Ikudo, pinalaga pa ako niya. Pinalaga pa ako ng mga. So, magkakaroon ka tayo. Ikaw, ito yung restaurant. Paudo! Iya. Kasi mo ba? Kasi mo ba? Hindi ka nagkakawat. Nagagamit ko gawin. Kasi mo ba? Ano gamit lang? Brown type? Baka mo yung buhay pa ito. Hindi mo ba? Oh, ito. Dito libre. Ako, tinakausap. Tapos, Pambalya. Nagsulo. Pati sumabit sa nakuha na. Ano yun, yung sarong. Yung ano naman sana. Ito.
Yung pa nag-graduation ka ba? Baptismal. Tapos na ano pa? Iyo, basta nakakuha. Nag-graduation ko ate. Oo. Ang hapon ang buhay ko. Aga. Nahilig mo ako. Dai. Galing ko nga si John Ray. Pagkasip ito. Diyan po siya. Nakaklase ko kasi mong gulo. Santino. Pag-grade 6. Pag-luma. Kasi siya lang doon. Yung gulo ito. Isang ito. Masarap ka nga paluyo. Ito pagayo. O diba masarap ka nga. Nagagamit ng roller. It's so cold. Katampay. Kasi mo. Ano sabi mo ni Madam Basa, ang data. Yan, dati mo sa mga answer. Yan ka. Siguro na ba? Yan, magigibo. Hindi ka na kayo dyan sa may sila. Paraw kasi nito magbabasa. Chibi na o, di pa na magbasa. So, tapos kung hindi nagtatarap, nag-iri ito. So, Yuran ito nag-iri. Ito rab. Ito, ano, nag-iri ito. ano, lalaki? Ito nag-iri. Bata, ito, pag ano, Pag-master. Diyan, pinaglandaan, taga gusto. Masulit. Sisip mo, bin. Ko, Ikaw ang balsa. there's na ako tayo. Yes, uy, si Bin Club. Ano ba? Kung mag-pag-aral ka, hindi yung... Sinali ko jersey mo, Jeff, sa NBA. Vince Club na wala mo ito na pangayo ko. Mahal ko. Binakal, Jeff. Alisin ba, Jeff? Dick, binakal. Dick, binakal. Dick, Dick. Binakal, Jeff. Ay, dito mo si Jake sa eBay, nag-gila ko TV. Ako na Vince Club naman jersey. Nila namin sa Roblox kumita na open way. Nakawat niya ako. Ano na ka? Maris, oh, pili ka namin. Hindi ka naman. Magkatag pa doon mo sa Roblox. Friend ko nga niya. Ay, buong mo palang friend. Friend mo sa Bariso. Hindi ko naman. Friend, Bariso. Hindi mo siya gusto ang kamala nila. Ang kawa niya ng mga ayun. Inisip ko kayo. Inagat ko.
Sumurabon. Sa tao. Computer 3 is still. Tama yung So, ano Huwag ka. Ang makano sa atin, madaot ka. Sabi ko nga, so, hardcore na ano ko, yung luwak ko to, sabi mo ka, sabi mo ka, sabi ko sa iyo ba, pagtawan ang mga ko, pati yung pagtawan na ako, pero sabi, dinarang ko sa iyo, sabi ko, pagtawan na ako, nakulong, parang Facebook ba ka, hanggang sa mag-ring ko pag Tokyo, tara magkang-hype kay Jinilmin, yan, ginawa ko ganyan sa ano, Portiyo mo yan, pida nga yun, sabi mo kaya bungog ka daw talaga, di, balik ka pa 50 years. I'm sorry, don't leave me. Pag nadumog nga, hindi gigit ang ano. Basta siya lumigil. So, ito, wala pa ako ng book ko. Alam mo ito. Walang video sa walang biyahe. Kasi may natatang na bigay.
Yan nga yun. Sinabi ng ano, Wait. kapit na paon. Ano, sapatos? Oo. Mini. Madam, ma'am. Mga yun. Parang gano'n yung sapatos dun sa... Yan talaga. Yan talaga. Sabi ko na daw, araw ka. Malimkila, ginawarda. Computer 3 is still. Tingnan ko nila. Ay, magkaroon ako talaga ng Sony. Injury ko. Ito nga, sabi na,
Ang galingan ni Sabi mo na better ka. Sabi mo ka na better ka. Di. Good evening. 9. Sabi sa Wala ako na mabarya. Ako na mabarya. Diyan, pisong bar ko. Oh. Good evening.
Julian Lopat. From Isang Carlo nagsabi, as wish na rin from white sa away. I'm fat. Ito nga yung sabi ko, oh, you know that guy? Sabi niya, ano din, napakagaling ka na ito, tapos, yun ito, hindi parang, isang kaya pa lang ko trip. Pagkata niya, magkana ko lalaki. Sabi niya, ikaw rin sa ako, parang sabi niya tigit mo yung pagkada niya, ito na lang, 21 yung over time. Sabi niya, may BS is much but at the right now. Sabi niya, ano na yung pagkatalaw ko yung comfort story. Yun na boy! Nakipag-tweet kay Bobby na Bobby. Ano sabi niya? Sabi niya, ano boy, banana, itong may paklang na banana, ako itong paklang na banana, baka itong paklang ito. Ito pala lang siya. Ito kayo sa paklang ito.
Yun. Ako na. Huli. Yung boy. Dito. 4250. Dito. Parehas ka sa magandang bigay. Parehas mo siya. Kasi ngunit yung
Nililitan mo na ito. Oh shit! Nakakayod. Pero mo nga ito, isang kanto, no? Don! It's mga tiganin ng tao. Tapos hindi ko gano'n. Sigurado ito ko, Jing. Dito nga, Nico.
babag siya dahil ikaw. Hindi ko na nilipin. Tatan. Ano mo, kunay? Oo. Hindi mo ka... Sadik niyo. Wala ako. Pops, sino? Uy, si Jake! Ama din. Okay. Bisa ako makuha ko lang Upper Max Diamond. Upper Ball. 99 ko ito. Ang kinang-kinang din. Victor. Wala ko. Huwag mo iyo. Ay, kaya ako. Ano ba? Dalawa ba? Okay, dalawa. Kanta ko lang. Champion naman yun. Nag-accident ako nun sa Lambate. Oh, shit. Shit. Ay, hindi. Subuti mo yun. Wait. Nandito mo ako ng kabato. Double mo sa mga. Baka siya, no?
Mura ko niya ito. Kung magkaroon mo kayo. Dahil macho lang, bro. Oh, ito, nasunod yan, Jake. Sigurado ko. Mabalat na ako, Jake. Hindi ako makawat. Para po, Jong. Kahit pinakaligado na. Hindi makapagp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 apag
Oo, nabu. Iberi. Then, okay. Eh, Tay. Di pa maligo. Punta mo start. Hindi pa maligo. wala kayo kulang. Ang good. Ah, nakagawa ko nga yun. Dami video pa dati. Dadasin kita sa Ay, iwan dato. Wow. Sawan. Sabi mo kung duwa ka. Yan, no? Ano? Nalipat ako. Ako gusto na naman. Ano yun? Wala. Open. Hindi. Ayun po sa uyo. Iyon po sa uyo. Present to the sales man. Good evening. Sabi naman sa ako maraming pili, ano? Chicken.
camera niya. Wala daw pa dito. Ayun, may wrong email. Alam mo si security si Kasi yung napasang ko sa What usual yung Ano niya? pinag-inang hangit ko. Hindi dito. Ulong! Ay! Vlog! Ako wala pa. Ilang minutes na?
O niya, kuya. Hindi may makamot. Makamot mo. Wala na daw po kayo. Hindi ka na ba kape? Ay, so, mayo. Saan? Be there, she to the rain. Naman dyan doon sa mga tindahan. Dapat na Ah, oo. Si Jay na tao ang kakainin pre. Walang scary cat. Bakit? Hindi na tao kainin po pa yun. Nope. Ano dahil? Ang ina, batak na books. Sige na. Batik mga makasulod. Sa kuya, nasa na yan? Alaban ko naman, Pin. Ito? Correct. Alam ko na. Kinasit ko. Ubuso ko kayo namin. Magbalik ka dyan din sa roon. Nagkainutan pa ako. Pangaloy. Balik ko ng gira-receive niyo. Kapura ano ko. Ay. Buti nakaidit ka na. Bakal. Ano man? Sino man? Ah, grabe. Hindi mo nakaka-joy ako.
pizza lang ako kami. Iyak ang pangalan niya. Ikaw ba? Sisigapan mo natin. Nakayig na lang ang tulong. Karikas lang. Hindi na kamot to. Pining. Action. Oh, yeah. Ako ito ang Charles mo. Titigalan ng Charles mo na lang. Oh. Wala ka mo na. Alam mo yun ito. Uy,
Zero pangalan, zero. Basta makalaban. Makalaban. Okay. Okay. Wala. Ang tao na easy. Ang tao yung isang direksyon ko. Kinalaman ko sa diesel bigay din. Sige, yung tako sa akin, dili ka dua. Yan na. Kulang. Ano sila ka dalo? Gusto mo sa maluwag? Gusto mo. Ako naman. Ano dito sa sabi? Hoy! Hoy! Talo mo. Hoy! I-check yung video sa ako. Ako na dyan! Ako na lang! Kampiro! Kambakan na. Si CJ. Yang na dito sa 5. Boy! Boy! Sige. Marlboro Black ko. Jay! Pagkain mo na itong... Pagkain daw, Jay! Jay, sa ano ko? Sa Jay! Ay, mo pag ano, nakagay mo pag giro, magdang sa...
dara mo na naman sa Sa'yo mo. Hindi makalagi. Ayun, ano, Felix, ano? Tumakayin. Ito si ano? Ito, XD. Babaye! Tumalik ko! Naka-animation! Hindi ko nakakalimutan yun. Nakakalimutan ko din kasi hindi ko parang dito. Hindi ko na daw. Tatay, mabuhay. Ha?